Hello, Abu Dhabi YouTube. Thank you. Thank you, Abu Dhabi YouTube. Thank you for coming. Kagigising ko lang. Thank you to you. Connect lang natin yung isa. So, thank you so much, Abu Dhabi YouTube. So, pa-start ko lang. Thank you to you. Thank you so much, Abu Dhabi YouTube. Ayan, need to charge my phone. Baka lobat. Ayan. Thank you so much. Wait lang. I-charge ko. Okay. Ayan. Silent work, yes. Okay lang, Abu Dhabi YouTube. Kahit silent, okay lang yan. Ipabubbles natin para maganda. Ayan. Thank you. Ayan. I-silent ko din muna ha. Mag-prepare lang ako ng aking kakainin. Just taking my breakfast. It's 1 o'clock. So, diretso na ang lunch. Silent ko lang ha. May gumagawa ng bahay, kaya medyo maingay. So, i-silent ko na saglit.
Jen. Ayan, hello to you, Mama Jen. Namata pa lang ako, Mama Jen. Namata pa lang ako. Di pa ako namahaw. Ayan. Siyempre, namarata pa lang, no? Mamaya naman. Nag-init ako tubig kaya makarigos ako pero mamaya na. Tadi pa man mainit. Ayan. So, 3 million viewers. Kumusta ang bahay natin, Mama Jen? Wow, 150 ka na, Mama Jen. You're running to grade 2. 50 na lang for your road to grade 2. Ayan. Solta daw ini. Ako nakababad ang ano ko. Mabalik ako kay makarigos pa lang. Adaw, mayad ka pa kay nakala mo. Oo, permi ako nakalamaw, Mama Jean, kay mabuoton man ang asawa ko kaya. Ang asawa ko wala problema. Basta may pagkaon doon, fight lang yan. Bahala na siya sa buhay niya. Bukawon niya ako mahali na. Yan. Kaya minsan napagalon man ako kay siyempre, di ba? Transaction, ayan. So, buwas na aga, maatab lang ako pa town. Ayan, mag-shipping ako sa mga orders sa ako na alahas. Ayan, siyempre. Kailangan maingat. Ang sayo ko na reseller, Mama Jen, pinatay, ay binadil sa sa Pasay. Nag-meet up siya sa kaniya buyer na siya, na binadil siya sa parang parang automatic na diamond ring tapos may tulo na necklace. Pinatay siya, binadil. Ayan. Mapagal may saday na bata hawara yayan apo kumao nga magkuha kayaya pero taga bulusan ate ay Mama Jen kay base sigurado kita sa ugali kay bata liwat yun, diba? Siyempre may kakulitan. Ayan, makahado ka. Opo, Mama Jen. Kaya diba ako, never ako nagpo-post ng mga transaction ko na proof of transaction. Pag once na ang buyer nag-ayo sa ako sin proof of transaction, through private message. Ayan. So, pag nag-uuli nga ako simbulusan, di ako nagpapaaram talaga mauli ako. Kaya syempre, di ba, di ta maiwasan ang aksidente. Di ba? Kasi minsan nauli ako, almost nasa 300 to 500,000 ang bit-bit ko na mga orders. So, mapagal talaga, Mama Jen. Kaya medyo kita, pasikreto lang pag nauli. Basta may hunda lang niya sa balay. Di ba? Okay. So, yan. Mayad ko na, mayad bag ako, may arabono kita, nawa mong parahagot man kita, di ba? Mahal makahado. Ayan. So, ayan ko. Daghanon anyo arrival ko na alahas, di ko pa mag-ingat ka lalo sa biyahe, mayad ko na airplane ka. Oo, maski diin man, Mama Jen, if airplane at bus. Pero ako talaga mostly, hanggat kaya ko pa magbabas ako. Pero pag time naman, nakauli na din ako na nag-aeroplano din ako. Pero mas gusto ko pa rin nagbabas kasi syempre, di ba? Pag mauli kasi ng probinsya, kailangan dako man ang imo balon kay syempre, di ba? Mga relatives mo, na kaipuhan mo mandanunan, madanon kita. Ayan. Dati nag-aalas man ako sa nag-work out sa SM. Opo, di ba? Magayon ang tubo din sa alahas. Pero niyan, maribokon man doon ini na nagpapahingaya din yung balay mo kaunan yun. Ayan. So, Mama Jen, magayon ang tubo. Pero niyan, as of now, dako-dako ang value san mahalo na ang per gram san alahas. Ayan. Mahalo na ang alahas niyan. Kaya grabe. Ang ma-inorderon do sa ako, diamond do tanin order. Ayan. Ako cash. Cash talaga, wara ako sinhulugan, Mama Jen. Kung may order ka, pay in cash. Ayan.
Pag binayaran mo in cash, shift the following day. Yan ako. Kasi siyempre, 'di ba? Di man yun sa ako pag sa dire, 'di ba? So parang ano lang ako na nagpapauring lang. Ayan. Although yung tag sa dire talaga sa jewelry shop is isa naging client ko yun. Bin na college pa kami, kilala ko na siya. Then may pwesto siya, halos ang pwesto sa RTW niya sa 168 is mga napulo or 15 na stall. Ano niya, ang ano niya diyan. Pera dun sa jewelry shop niya. So, kilala ko siya. Kaya pag may order ako, itawag ko lang sa kanya, ipo-pull out niya yon. Unless na diamond, kaipuhan ko mag-down payments in 50%. Ganun ang ano. So, cash lang ako. Tsaka mostly naman ang ano, politicians ang mga kumukuha sa ato. Kaya wala man na ano, problema sa ano. Doctors, Metro Health, sa akin kumukuha ang Metro Health. Sordok, ayan, yung mga sordok. Siyempre mga kabatchmate ko nandyan sa sordok sa Metro Health, ayan. May mga kabatchmate na din ako sa college na nandiyan nagtatrabaho kaya medyo nakakakuha ng sidok ayin. Ayan. Una-una na ang pinsan, mao ng customer, si Ate Grace. Ayan. Ay, hala. Sige, Mama Jen, i-off mo muna ang imo, ano, data kay maubos. Bumalik ka na lang kay manginaon ko na ako. Intan ini na. Hoy, ato Ate Jen. Si Ate Grace, sabi ko mag-vlogger na din siya. Oh, di naging ano siya, naging ano din interesado. Mahimo na kuno siya sin ano. Oo, ma-YouTube si Ate Grace na makaupod ta din ba? Kung si Ate Jen daw humahataw, dumadaghan ang kanya subscriber bago mao ako daw. Ako man daw. Sige na Mama Jen to, karigos na kay bumalik ka na lang kay magchika. Ay, Diyos ko. Okay, so matimplaman mo na ako kape. Manginaon na naman ako.
Magkakape muna ako. Ayan. Magkape muna tayo. Ayan lay, balagta, si Lumanay, ngunyan ka lang nag-LS. Permi ako nag-LS, sisilay. Permi ako nag-LS. Bali kasi nung hindi mo ako nakita na nag-live stream, nagkasakit si Manay mo. 2 weeks. Ayan, 2 weeks ako nagpahinga talaga, Miss Lai. 2 weeks ako nagpahinga. Then, ka-start ko mag-live stream ng February 16. Yan. Nung February 16 ako nag-start ulit. Then, eto na ang ngayon si Manay. Live na live. Ayan. Thank you so much, Miss Lai. Kumusta ang balay? Kumusta ang balay? Wow! At long last, nakaano ka na, 1,000. Congratulations to you, Sisi. Ayan, ang galing-galing, no? Ayan. Thank you. Maraming salamat sa'yo, Miss Lai. Ayan, balagtas. Ngunyan lang talaga nagtagpuan. Iyo nga ni, o, diba? So, igwa man Bicolana dyan, ayan si Mama Jen, tsaka si Ate Emmy Go. Tabami man ini, naduwa ko na kapitbahay. Ayan. Emmy Go. Ayan, si Emmy Go. Yan, ayos man manay. Ayan, sige lang kita. Kumusta ang watch hour mo? Kumusta ang watch hour natin, kabayan? Ako na, nasa 1,000 plus na. Ayan, 1,000 plus na, no? So, ayun, kaipuhan pa ang WH, masakit makuak. Yung nga ni, diba? So, ang banana, madali unsa na. Pero ang dipisil nga ni, so kuya, so, WH study ba? So, sige lang. Ano yan, kadakol pa man ay iyo. Ang gibuhon mo, kabayan lay, ang gibuhon mo, i-play mo sa video mo. Tuwing banggay. 20, kinaumagahan, basta in the morning, kaipuhan mo siya clear watch history mo siya. 2 p.m. Tapo 2 p.m. 146 pa lang ako. Okay. Sige, okay lang yan, Miss Lai. I-play mo sa diri mong video. Di ba may gadgets ka, dalawa? Kung duwa ang gadget mo, so sarong gadgets mo, i-play mo sa video mo. I-play mo ang video mo. Kasi diyan ako humataw. Kasi pwede daw yan. According to the big YouTuber. Kasi inapot ko talaga. Paano ka na mo ni agad-agad? Sabi niya, arog ka ini. Wala man sim bawal. Ang bawal na i-play mo ang video mo during na monetize ang channel mo. Pero hanggat hindi pa monetize ang channel mo, you can play your own video. So, i-play mo ang video mo. Basta 2 p.m. sa Pinas, dapat naka-clear watch history ka na. I-clear watch history mo na siya. Kasi in between 3 to 4 p.m. Pinas time, nagko-compute na si Lolo Whitey-san, tawag doon, san WH. Manay pera ang katumbas kayan, sabi pwede. 146 manay pera ang katumbas kayan. 146 WH or in minutes. Ayan. So, 146 watch hour ka. 146 hours ka pa lang. Ayan. So, hindi pwede. Tingnan mo ako. Dumadagdag ako. Everyday, dumadagdag ako ng 20 hours. Pero kagabi di ako nag-play kasi nag-live ako ng 2 beses. Naka 30 hours din ako sa live stream ko kagabi. So, it's okay na hindi ako mag-play. So, piniplay ko talaga ang video ko on my own. Pwede yan. Ayan. 146 minutes. I-divide mo siya sa 60. 146 divided by 60. Kasi 'di ba ang isang ang 1 hour is 60 minutes. So, divide mo siya sa 60, yun pa lang ang hours mo. As in 146 minutes ka pa lang. Ayan. So, basta punta ka sa YouTube Studio CC, 'di ba? Then click mo yung analytics doon. Ayan, ganito. Mag-anuhan kita na duwa. Ayan, minutes. Ayan, ito. Sisi, ganito ha. Saglit. Ito. Diba ito, YouTube Studio? Saan na? Ay, ito. Kita mo? Mag-tutorial kita.
YouTube Studio, di ba? I-click mo yung dito sa may dashboard, di ba? Pag click mo kasi ang YouTube Studio, mayroon diyang analytics. Ayan, view more. View more mo siya. Pag view more mo siya, di ba 48 hours estimated views niya, 200. Then, ang analytics mo, i-ano mo siya in lifetime. I-ano mo siya sa lifetime, ha? Hindi na ang lifetime. Ayan. So, analytics. Okay. Analytics mo siya. Then, ito 20, ano lang yun ito sa real time, sa 28, ano lang to. So, you are going to, 48 hours lang to Diyan, i-click mo, di ba, mayroong mayroon siyang parang tatsulok na baliktad. I-click mo din siya. I-click mo ito. Then, kadto mo siya sa lifetime. Ayan. So, pag ni-lifetime mo siya, ayan na. Yung yung total mo is, sa akin is 20,200 minutes. So, divide by 600, yun ang watch hour ko na nakukuha. So, ganyan lang, Manay. Punta ka sa pag naka-laptop ka kasi, yan, nandoon buo talaga yung analytics. Pero pag sa mga tab kasi, medyo siya, mahirap. Pero you can, iyo na yan ang nagluwas po sa analytics. Iyo. Tapos, so tatsulok baga dumana so tatsulok dumana sis, baliktad. I-click mo ito, tapos dumuman ka sa lifetime. Hanapon mo duman sa lifetime. Para, body ang nahiling mo na 146 hours is good for the 28 days. For 1 month lang yun na 146 minutes. 'Di ba? So, you have to go to the lifetime. Ayan, manay anong oras time sa Pinas? Ang oras mo niyan, 1:30. 1:30 pa sana sis. 1:30. 1:30 digday. So, mga 2 p.m. Philippine time, i-clear watch history mo na. You can do it, sis. Maniwala ka sa akin kasi almost a month ko na ginagawa. Ayan. Na mag-play sa video. Nagpi-play ako. Basta hindi ka mag-LS ng gabi, nagpi-play na ako ng 8 p.m. ng gabi. Piniplay ko na yon hanggang umaga na siya. So, i-clear watch history ko siya by 2 p.m. Pinas time. Ayan. So, i-clear watch history mo na siya. Even the clear search history, i-clear mo na yung settings mo. Punta ka sa settings. Then history. Ayan, i-clear mo dun yung watch history and the search history. Ayan. So, wag mo nang galawin yun. Wag mo nang pakialaman. Kahit umattend ka sa mga live stream, it's okay. Okay? So, doon naman sa analytics, lagi kang isi-search mo yung lifetime para makuha mo talaga from the start na nag-YouTube ka hanggang sa present. Para makuha mo talaga yung kabuuan kung ilang hours ka na talaga or in minutes pa lang ang bilang ng watch hour mo. Ha? Gano'n na lang sis. Para at least makuha mo talaga, pero ang oras ka na ba talaga? Kasi alam ko yan, sa 146 yun ang minutes mo. I think sa 28 days yan. Or days lang. So, you have to choose lifetime. Okay? 8 p.m. Pinas, dito 3 p.m. Okay. So, mga mga dyan sa'yo, mag-play ka sa video mo, yung gabi din sa inyo, di ba? 8 p.m. sa inyo ang 3 p.m. dito. So, 3 p.m. nagko-compute pa lang si Lolo. So, wag kang mag-play ng ganun, di ba? Mag-play ka ng mga 10 p.m. sa inyo. Hanggang na yan. Play all mo talaga yan. May live streaming ka ba? May live stream ka ba? I-play all mo yan every day. Ganon. 10 p.m. 10 ay 9, 4 p.m. sa inyo. 4 p.m. ay 3 p.m. dito, 8 p.m. Pag 4 p.m. dito, 9 p.m. ka. So i-play mo siya. Ayan. So ang time kasi natin iba-iba, 'di ba? Kasi nasa ibang bansa ka. Pero yun lang, basta i-ano mo na ang Pinas time. Sinabi kasi sa amin sa Pinas time sila nag-base na 2 p.m. mag-clear history ka na. Ayan. Clear watch history kasi para hindi makita ng na piniplay mo yung video mo. Pero
kailangan i-play mo siya na iba yung gadget mo. Kasi para hindi maano. Ako kasi piniplay ko siya sa tab ko. Hmm. Okay dapat. Sige, sige po. Oo, sige. Kasi malaking tulong din yan sis. Kaya ako, ang inaano ko ngayon sis, kasi para maka-full blast ako ng support sa inyo sa watch hour nyo, eh, unahin ko muna yung sa akin na makapag-monetize ako. Kasi sayang naman nasa 1,000. Baka mamaya nasa 1,500 na yung ano ko, WH ko. So, mamaya, pag natapos ako sa sarili kong ano, kasi piniplay din ako ng husband ko, dalawa kami. So, pag nauna ako na ano, ipo-full blast din kita, support din kita sa WH mo. Everyday, ipi-play ko yung video mo. Ayan. So, 24 hours. Kasi ini-start ko yan dito basta alam ko na natapos na magbasa si Lolo sa WH, 7 o'clock, inaano ko na yan piniplay ko na. 5 oras lang ang pagitan Opo, sige, sige. Ganun na lang gawin mo sis. Ayan. Mag-anuhan tayo. Magtulungan tayo. Tulungan natin ang sarili natin. Then, pag may kulang pa diyan sa WH mo, ayan. So, na-ahead naman ako sa'yo. So, pag naano ako, pulblasan ko kayo. Lahat naman kayo dyan, ianuhan ko kayo. Sinusulat ko naman yung mga sumusuport sa akin talaga. Kasi pag may time at halimbawa Saturday, Sunday wala si husband, iniiwan niya yung ano niya, computer niya, yung laptop niya. Piniplay ko na rin. Kasi sayang, 'di ba? Ayan. 5 oras pagitan. Okay, sis. Basta ganun ang gawin mo, sis. Huwag mo lang kaliligtaan na ano, na ma-clear history. Ayan si Mr. Minatamis na Ferdinand. Siya ang nagturo niya sa akin. Ayan. So, Mr. Minatamis na Ferdinand, newbie daw siya. Mr. Minatamis na Ferdinand, inintay ko lang yung go signal ni husband. Nagpaalam ako, nasasali ako sa reunion nyo. Ayan. So, iniintay ko lang kasi wala siya dito. Kaya stay at home si Bicolana ako vlog. Hindi makalabas So, dito lang muna ako kasi nasa seminar siya. Last day of seminar niya bukas. Ayan. Thank you, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan, Mr. Minatamis na Ferdinand. Pag pinadala pala yung yung OB-jam mo na isang bottle lang, malulugi daw sabi ni husband sa kaya dagdagan na lang daw. June pa naman yun. Okay lang, basta magpaalam na ako ahead of time, diba? Ayan. Thank you, Manay, pa-help kapag ma-monetize ka, Manay. Yes, upo naman, kabayan. Tabangan ta ka. Tabangan ta ka, Miss Lai. Ayan. Sunod-sunod na sana kita. Ayan. Ako, piniplay ako ng husband ko doon sa niya, yung account ng husband ko, piniplay niya ako. Gabi-gabi din. Ayan. Mr. Minatamis na Ferdinand, ayan, I miss you, sir. Na-miss po kita kapag nakita lang tayo yun, Jam. Oo, dadagdagan daw sabi ni husband pag nakaano kami, nakatapos kami ng mga payables namin within this month kasi medyo madugo-dugo syempre, di ba? Tumutulong tayo sa mga nag-aaral and alams na graduation day is coming, is in the air, kaya ang daming gastos. Ayan, so it's not a big deal anyway. It's just a token of appreciation naman sa mga taong mabait sa atin. So, we need to, ayan, basta I promise, yan. Yeah, tama, keep on watching. Yes, thank you, Miss Ferminata, Mr. Ferdinand. Piniplay ko din ang video ko, Mr. Ferdinand. Then, kiniklear watch history ko siya by 2 p.m. ng Pinas time. Ayan. So, thank you talaga sa thank you, Mr. Ferdinand, sa tip nyo sa akin. Detail of reunion, first stop is Baguio, then La Union. Wow! La Union. Okay, sige. May sasakyan ba, Mr. Ferdinand? Ayan. May sasakyan ba kayo? May van? Ayan. Maganda sana na we are going to Atok Benguet sa Northern Blossom. Mas masarap doon. Then, by June kasi is open na ang Sakura Garden. So, no need to go to Japan. Only in Baguio City, mayroon na din Sakura Garden. Cherry blossoms. Yan. Diba?
Yeah, may sasakyan. Sige, sige. Opo. So, ang entrance po sa Northern Blossom is 200. If I'm not mistaken, for the adult is 200. Then, free na yung merienda. Unlimited ng coffee. Mamamili ka sa coffee nila. May Arabica. Ano pa yun? Basta all coffees are brewed coffee. Iba-iba lang yung ano nila. May Arabica coffee. Sagada coffee. Kalinga. Ayan. So, ang sasarap ng kape nila. Ayan. Sa puro. Ayan. Sige, sige. Ayan. So, thank you so much, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan, Miss Lai Balagtas, nandyan si Mr. Minatamis na Ferdinand. Siya actually ang nag-ano sa akin. Siya din talaga ang nagsabi sa amin na we can play our own videos. Ayan. So, ako kaya, nape-play ako pero iba yung gadget ko. Pwede mag-take out ng coffee? Pwede po. Pwede naman po magdala kasi ikaw na magkukuha dun sa ano din. Yung ano nila, yung bread nila, tigda-dalawa kayo ng muffins. Either that's made of carrot muffins. Meron pa silang tinatawag banana muffins. Basta lahat, ang sasarap, all are organic. Yeah. Tapos, mayroon na namang bagong bukas dito sa yung tawag doon, 10,000 sunflowers farm. So, almost 10,000 sunflower farms. Ang entrance doon is 120. Yeah. Pero may merienda ka na after. Kasi malaki po yung ano pwede ba, malaki po yung Northern Blossom actually. Kasi kami, nung first time namin na umikot, it's more than 3 hours. It's more than 3 hours namin inikot yung buong farm. Iba-ibang klaseng flowers. Ayan. So, doon ko dinala yung sister ko, family ng sister ko, nung nagbakasyon last summer. We go to Northern Blossom. We go to the highest point. Kasi magkakalapit na lang sila and Sakura Garden. Although hindi kami nakapasok sa Sakura Garden kasi it's starting to bloom pa lang yung mga cherry blossoms nila. So parang inaayos pa nila. Pero ngayon as in, parang nasa Japan ka. Ayan. Kaya bisitahin natin ang Atok. Nandoon, magkakalapit lang yon, Northern Blossom and the Atok sa Sakura Garden. Okay? Sa Bencab naman, yung pinuntahan ko last Sunday, it's 150. 150 po ang entrance. Libre ang kids at senior citizen. Ayan. So, only the adults. Okay? So, 150. Ayan. So, we are now 3 million. Patamsak naman ako. Zakura. Sakura Garden. Sapporo. Sakura Garden, Mr. Minatamis na Ferdinand. Maganda doon. But, sana gamay ng driver, di ba? Libre pala ako as senior. Senior ka na. Mr. Ferdinand, senior na daw siya. Ayan. My goodness. Ayan, Oo, ilibre ka na. Ayan, Miss Lai, are you still there? Miss Lai, kung gusto mo magka-t-shirt, ayan, invite na kita. Ang t-shirt is pati shipping fee. Pwede ka 320, 380. 200 kasi ang shipping sa LBC. So, pag ibigay sa anak mo, together with your channel kasi, mayroon nang nakalagay sa YouTube channel mo, maganda, Miss Lai. Ayan. So, si Mama Jen, nasaan na kayo si Mama Jen? I-invite ko to, Manila lang to, Mr. Minatamis na Ferdinand. You can also join, i-join natin si Mama Jen kung gusto. Mas maganda kasi yun, no? Okay. So, pwede. Yes, si Mama Jen. Mamaya i-message ko, kababayan ko yan. Si Ate Emmy hindi na kasi, going back to Malaysia na siya. So, hindi na siguro siya makakasama.
So, ilang months lang kasi, June na kasi eh. So, nakabalik na siya ng Malaysia. Saan ko ipadala, pretty host? Sa Baguio ako. Sa Baguio ako. Tapos si Mama Jen, sa Manila lang yan. Quezon City lang si Mama Jen. Kung i-ano natin, pwede naman pag pagpunta mo. Pero, syempre, kay June naman yan eh. O, diba? Tapos, uwi ako ng Bicol, di mayroon na ako. I mean, yung courier kasi, pag Manila to Baguio, LBC is 195, something, ganyan. So, kasi declared ang value ng t-shirt is 300, di ba? So, mostly that's 180. So, ano natin na 200 sa LBC. Pero pag ang courier mo is JRS, that's 175. Mr. Minatamis na Ferdinand. Pag Baguio Luzon. Luzon, South Luzon, North Luzon, ganyan. So, ganyan ang padalahan. Ayan, so, Manila to Bicol, ayan, to kung saan ang parte, iba-iba na yung rate nila dyan. Basta pag JRS mura talaga. Tsaka yung isa pa, ano ba yung isa? May mga lalamod na ano, pero hindi maganda yung courier na yun. I've been lose so many packages sa lalamod. Ano pa ba yung isa na mura? Pero ang hirap dun eh. So, LBC na lang. LBC na lang mas maganda. Ayan. So, LBC. Magandang LBC. So, that's 200 ang shipping. And LBC, mas maganda din naman ang LBC, Mr. Minatamis. JRS naman kasi, ang Manila to Baguio 2 days lang inaabot sa LBC. Pero pag nag-JRS ka, medyo mabagal sila. So, it takes 2 to 3 days. Ayan. So, 3 days talaga exact, to be exact, na-deliver yung item. So, na yun. So, LBC ang mas maganda. Mas mabilis kasi siya kaysa sa JRS. Ayan. So, doon na tayo sa LBC, di ba? Gasino lang naman ang 20 pesos. Di ba? 175 sa JRS, but it takes 2 to 3 days to be delivered. But LBC is 180. 180, i-add na natin ang 20 pamasahin ni Mr. Minatamis na Ferdinand sa papuntang LBC. So, that's 200. Okay. So, gano'n na lang gawin natin. Ayan. LBC, hari ng padala. Kaharian ng padala, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan. So, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan. Thank you, thank you. Hindi ako uuwi sa April yata. Sa Bicol, hindi ako makakauwi. May family reunion kasi sila husband sa April sa Ilocos, kaya hindi ako makauwi ng Bicol. Uwi na lang ako sa November sa Undas kasi magalit na sa akin si Mama, hindi ko siya dinadalaw sa Columbarium. Ayan. So, thank you so much. Mr. Minatamis na Ferdinand, my cousin, the ex-mayor of Bulusan, Sorsogon, when having her YouTube channel soon, ipina-plug ko na siya inyo, pinopromote ko na ang channel ng ate ko, ng achi ko, si Mayora Grace Alom. Ayan. So, magkakaroon siya ng channel niya very soon. Magiging katropa natin. Ayan. Para pag nag-Bicol Escapade tayo, ayan, malaki ang kanyang harden. Doon tayo manginain. Lahat ng seafoods, ipaano natin sa kanya. Sure, pretty, you can count on me. Yes, thank you, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan. Kung gusto nyo mag-Bicol tayo, November or December, ganyan. Basta, kanya-kanya pamasahe, okay lang, mag-bus tayo, di ba? Kanya-kanya tayo ng pamasahe, pero ang pagkain is sa akin, sa bahay. So, kahit 1 week tayo, we can stay sa bahay namin, doon sa my farm. Maganda doon. Kasi sa umaga, pagising ko doon, laging may fresh buko. Ayan. So, Miguel, kala gusto ko ng buko. Ayan na, agad-agad pa yung pagdadala ng buko. Ayan.
So, din maganda doon. May ilog doon. Linalangoy namin pagpipinsan. Pag trip namin, lumangoy-langoy sa ilog. Ang linaw-linaw ng tubig sa Bulusan. Pwede tayo mag-Bicol, Mr. Minatamis. Basta kanya-kanya pamasahe. Ayan. Magpunta tayo ng Sorsogon. Diba nakita nyo always nasa TV, sa G Diaries? That's my hometown, Bulusan. We can go hiking, mountain climbing sa Mount Bulusan. Yes, pwede tayo doon. Mag-hiking tayo din, stay overnight sa bundok. Pwede doon kasi safe naman sila. Marami silang tourist guide na sasama and the medics, ayan. So, yun lang ang maipapangako ko sa inyo sa Bulusan, lalo na pag one call away lang ang castle ko dyan pagdating sa mga ganyan, pag may bisita ako. Ayan, so we can go there. Basta kanya-kanya tayo pamasahe. Hindi kaya shoulderin ni Hos yung pamasahe. Takot ako sa bundok, baka sumabog ang bulkan. Hindi naman tayo aakyat doon na may update na active actually ang Bulusan Volcano, but we can go there kasi syempre 'di ba may naman yun ang ganda-ganda, malamig. Ayan, makakapunta ka sa Agingay Lake. Ayan. May Bulusan Lake kami, may Agingay Lake pa kami. 'Di ba? So, isang yan isang alamat. Ang alamat ng Bulkang Bulusan. Okay? Bulusan comes from the word bulus. Ayan. Means water. Ayan. We'll go to the Pearl of the Orient. That's Bulusan Lake. Yan ang tawag. Wala bang ermitanyo sa Budo? Katakot eh. Wala! Ano ka ba? Pauro ermitanyo pa to si Mr. Minatamis sa Ferdinand. Ayan, tawa ako ng tawa. Wala na akong Hindi pa ako nag-almusalo. So, it's almost 2 p.m. Magto 2 p.m. na. Hindi pa ako nag-breakfast. Kagigising ko lang kasi kanina. Nagising ako 12:30. Nag-set up ako nito. Ayan, nag-anik-anik. Mahirap na hindi. Safe doon. Ako na nagsasabi, Mr. Minatamis na Ferdinand. Umakyat kami doon 2 years ago. Basta ikaw tour guide. Ano ba yan? Magtimpla muna akong kape. Gutom na talaga ako. Saglit lang. Kaloko to si Mr. Ferdinand. Magtamsak ka naman. Itamsak mo naman ako dyan. Magtimpla ako ng kape. Hindi pa ako nang-almusal eh. Kape-kape. I never take my breakfast and my lunch. So, dubli-dubli na yung kain natin. Lunch and breakfast. Mamaya mag-tea ako. Tea. Ashitaba tea. Ay, oo, Ashitaba pala yan. Diyan ka muna, Mr. Ferdinand. Saglit lang. I need to get my food. Ayan. Kailangan ng kape. Diyan ka pa ba? Kumain ka muna, host. Yes. Kadakol papalan ako manay kaipuan sa WH. Yung nga ni, halo yun talaga ang WH, Miss Lai. Patamsak naman, guys. Isa lang ang tamsak, yung kay Starla lang. Patamsak naman, guys, please. Ayan. Pira pa sis, pira pa lang ang sa imo, minutes pa lang talaga. Ayan, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan si sir. Mr. Minatamis na Ferdinand. 4 million viewers. Thank you so much. Si Mama Jean naliligo. Ako nagiinit pa lang ng tubig.
Walastik na buhay to. Oo. Ganito ang buhay ko na eh. Diba? Inasa na lang sa lahat ng staff. Nasa bahay na lang ako lagi. Okay, saglit lang ha. Kuha ko ng pagkain ko talaga as in. I'm starving. Ah. Ayan. Manay, pasa ko sa imo sa messenger. Yung, basta maghiling ako sa analytic monetize 146 daig ko. Aram kong minutes yan. Oh. Ay, hours yan. Hours yan. Doon sa may, may gauge. Sa may dollar sign. Doon ka nag-click. Ano yan? Hindi yan minutes. Hours na yan. 146 hours ka na. Basta dun sa dollar sign yung may parang gauge. Yun, 100 hours na yan, Miss Lai. Okay, sige. Mamaya. Tignan ko. Sige, pasa mo nga. Ipasa mo nga, Miss Lai, para makita natin. Sige, ipasa mo. Para makita ko dito. Mr. Ferdinand, kain tayo. Ayan, kain tayo. Miss Lai, kain tayo. Ano to? Cauliflower. Auntie, kumain ka na? Kumain ka na? Ano ang tinda mong gulay? Ako din. Auntie, ano ang tinda mong gulay? Mayroon kang mumbok? May pitsay ka, mumbok? Wala. Ano ang nandoon? Cauliflower. Hindi ako. Sinigang sana tayo. Para may ako. Oo. Pitsay nga, pero wala na ito. Ewan ko kung may makuha dito. Ito, ihagis ko mamaya. Ito na lang. Oo, sige. Mamaya natin magsinigang. Oo, yun. Ito na lang. Mahal yung picture dyan. Kaya nga. Ito, mabalit man siguro sa ano yan. Oo, paano magbulaklak. Wala na. Well, walang kaya nga. Walang daon. Sige, yan na lang, ante. Oo, tingnan mo yung nagbulaklak. Oo. Walang masin. Wala nang dahon. Sige, ante, mamaya na lang. Oo. Oo, when? Mabali na siguro kay kabil data. Ayan.
So, ayan. So, big shout out to everyone. Hello to you, everyone. Kain tayo. 2 million viewers. Thank you. Kain ako. I-screenshot mo, Miss Lai. Kumain muna ako, ha? Kaya nagutom good ako. Tawagan ko si Ate Grace. Saglit lang. Busy baba. Thank you. Ayan, tawagan ko muna ang pinsan ko. My net, very good. Ayan, Ate Emmy is in the house. Big shout out to you. Tatawagan ko si Ate Grace kay mahi mo man ini YouTube. Ang bot ko nakasusog. Ayan, thank you so much, Ate Emmy. Ayan, Ate Emmy, nandiyan si Miss Lai Balagtas. Bicula naman yun. Ayan o. Dikitan mo na. Si Mama Jen is in 150. 150 na siya, Ate Ems. Sinutabi na Grace Alom. Grace Alom. Ambot ko nakasusog sa Gmail niya. Wapag simbag. Tawagan ko. Tawagan ko nga ni kay Roman. Gusto niya mag-YouTube. Sabi ko mag-YouTube ka. May kwarta sa YouTube. Basta gulang. Sabi niya, paano makakuha subscriber? Sabi ko, mag-attend ka lang live stream. Miss Lai, ayan na si Ate Emmy. Binaba ko yung pangalan mo kanina, Ate Emmy, kaya papadukutan ko ikaw. Si Mama G, nagkarigos mo na, 150 na ito. Ikaw, Ate Emmy, tinagang ka kahapon ni ano? Ngayon, 39, tinagang ka ni Lai Balagtas Dan. Ayan. Miss, ayan si Lai. Tapos na sa imo si tapos na daa sa imo si Ate Ems. Ika na sa nang bahala. Kung may ninja ka yan, tauhan mo na yung Ate Emmy. Beginners pa lang siya, 39. Ate Emmy, namahaw pa lang ako, pang 12 pa. Ayan o, sarabay. Nag-iinit pa ako tubig. Di pa nagsisimbag, badi busy yung paini.
Opo, ano ini? Branch. Blanche. Blanche. Breakfast, lunch. Abo man magsimbang, body busy pa. Ayan, Bicolana ako vlog. Ha, ayan. Wa pa kasusog sa Gmail niya kagabi bago ko ipahimo niya kadmigan. Hoy, Ate Amy, oh. Nakaano ka na? 39? Si Mama Jen, 151. Nagkarigos daw si Ambot. Kunhain na. Badi ng isda sa iba. Hayaan mo na siya kay basi makadaghan isda. Si Elias TV, Mama Jen, ay Ate Emmy, attend ka an Elias TV. For sure yan. Yung saging mo na yan. Badi bumalik ka doon sa ako, sa gabi, pagbalik mo. Ano ka na? Dako nan imo isda. Doon nakadako si kay makadtuman ako an Alias TV. So mag-end ako ng 3 PM siguro. 2 PM na eh. Try ko kung ilang oras to. Basta makadto kita kan Alias. Naabutan ko si Sir Adrian Rodarte, nakatuluman ako dito. Oh. Okay yun. Basta magko-comment ka mo sa video na plinay ninyo. Mag-comment ka mo para mabalikan kayo. Kasi pag wala ka mo bakas, hindi ka mo mababalikan. Magbakas ka mo. Manginaon ako, Ate Amy, ha. Talagang sobra gutom na ako. Na-late ako sa pagmata ko kay. Nag-abot si husband mang kagabi. Mga nag-live stream ako alas 7. Alas 7, alas 8 siya nag-abot. Tapos nagluwas ulit sila kay para dinner meeting. Ayan, buntot na lang ako kay Mama Jane. Okay lang yan, go lang. Ayan, si Ate Grace nag-reply na. Ayan, sorry, maluyaw din yan, Anet. Kaya wa ko rin tayo nakuhirap live. Mabalik. Ma-block out na CP ko, maya na lang kay ipintay ka. Okay. Okay, mamaya na daw kay ipiin niya ako. Sige lang, Ate Ems. Attend ka lang sa mga live stream. Doon sa mga dinikitan mo na mga nagla-live streaming, attend ka lang. Kaya mo yun, bali managpasan mo din siya. Sipag lang. Nakapira na ako sing kape, nakatulo na natasa ako. Ayan. Yung ina-attendan ko na live streaming na taga-source ko na vlogger, nagsweldo na siya, Ate Emmy, 38,000. Panodaghanon ang super chat. Kaya, ay sus, grabe, ang ad daw niya 10,000. 6 PM pa, kuryente dito. Lubat? Ay, lubat. Brown out na naman sa bulusan. Ano ba yan? Paki-charge ka dito kan Mama Pink. May generator. Grabe hataw sa kape. Kaya nga, nakatulo na ako. Kay mapinitong pagmata ko na alas 6. Mapiniton. Pakahali naman ni husband. Bago sa ako, maturog ako. Di naturog ako. May generator dito si Mama Pink. Ambot ko nagpapacharge. Masabi buang kay pangsabi. Di man nga kami dito nagcha-charge kung kang lubat. Kaya to ang mahadira baga. Kailan mo ang mahadira dito? Ate Emmy, may mahadira dito. Matatagal
super chat, pag nagla-live stream ka, na monetize ang channel mo. Intero na viewers mo, lalo foreigner, o talagang may sumusuporta sa ano mo, sa channel mo, iso-super chat ka talaga nila. Dako-dako ang super chat nila. Minsan naaabot siya ng ilang dollar pwera sa euro. May mahadira sa bakery na imod mo. Pag ako uli na hariyo na ganyan. Kay maabot na ang reyna ng kagubatan. Kaya nagba-vlogger ako. Ang sabi ni Wat, na naman ang mahimuan mo daw, sige Max nga lang alat. Nagpapara video daw ako na naman, o di ba? Yan ang talent ko eh. Ang aram hamok pan yan, naka-upat na sulok sa balay. Tinawa naman si Ate Amy. Ate Amy, basta Ate Amy, parangahan mo. Buwa ako naman doon ang cellphone ni husband kay i-change ko ang account. Kay may duwa pa siya na Taraki Warrior sa Cordillera songs. Idikit ko pa sa imo. Mamaya kay atab yung tunos na uli. Nito, babantay sa pandesal. Ang mahadira. Grabe yun manurmaton. Maski sa customer, makaluluoy ang customer. Kaya nawaraan si mga customer si Mama Peng. Sa ibang ugali. Si Ramon may saging pa. Ano daw kung lunugsad na si Papa ayo ang ko dito, nagtawag ako pagsisimba sa balay. Brown out siguro kasi kaya si habo magsirimbag sa telepono kay kung magkarulubat. Doon na gabi kay tawagan ko naman. Nasaan na? Nasuklian ka, Ate Emmy ni Mr. Ferdinand? Ni Mr. Ferdinand? Nasuklian ka santo? Ni Mr. Minata, Mr. Ferdinand? Huy, yaon pa kayo dyan. Sana kayo. Ayan. So, shout out ng bongga. Emmy Gob, Mama Jen, and Live Balagtas, and Mr. Minata, Mr. Ferdinand, and Miss Bro, Abu Dhabi YouTube. Ayan, naka-silent lang si Abu Dhabi YouTube. Abu Dhabi YouTube. Thank you so much. Ayan, patamsak naman guys. Ayan, itamsak nyo si host. Pwede ako mag 2 hours.
kasi attend tayo or 3 hours. Depende. Ayan, Ate Ems, baka malubat ka ano mo na muna ang cellphone. Okay lang sa akin kasi mag-aano pa naman ako, manghuhugas ako. Ayan. So, isa-silent ko muna ito. I-silent ko lang ulit. Para at least mamayang gabi, ano mo yung, ano mo kay Ate Emmy, pwede ka man magtawag niyan. Okay, may battery akong baon. Okay, tawag ka na Ate Emmy sa Smart. Ayan. Para magchikahan kita kay ano ko muna iniho, i-off ko lang ang mic kay syempre maano ako, manghugas ako, ibiling ko lang iniho. Pwede ka magtawag sa Smart. Sige, tawag ka sa Smart or ako ang matawag sa imo. Mama Jen, isend mo sa ako sa Messenger, ano yung ano na yon, i-screenshot mo. Host, mag-email pala si YouTube. Nag-email si YouTube sa'yo. Ano yun, mag-fill up lang, di ko mag-gets, ang iba. Baka mag-fill up ka sa details mo. Matagal may absent ka pero may hehe. Ayan, absent nga siya kasi wala nga signal, Mama Jen. Mama Jen,
Baka yung details mo ipinapaayos na ng YouTube. 'Di ba? Yung Gmail account mo, mayroon dong personal details. Kaya paano ka makasweldo kung wala ka personal details? Dapat tama intiro. Contact number, address, yan. Dapat tama intiro. Parehas kami Mama Jen may tanong din. Ayan. Matagal absent, ayan. So may tanong, puro tanong. Sige, messenger tayo. Ano ang messenger? Ayan, Mao, nag-email. Opo, sige. I-screenshot mo ang nasa Gmail mo, tapos isend mo sa ako sa Messenger Mama Jen. Ano na to, yung Bisayong Tan-imo account. Ayan. Ayaw niyo panghatagan ha, yung mga ano. Okay. Parehas kami Mama Jen. May tanong, ayan. So, pag may tanong, i-email na lang. Si Mama Jen ay tawagan kita tatawagan ko si Ate Emmy. Ayan. Pero out of coverage. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ayan, wala signal sa wala signal sa ayan. So, we are now 2 million viewers and 2 million love of thumbs up. Ayan. Mama Jen and Ate Emmy. Ayan. Ano nyo na, mauna good host, kinuha ang name, tapos birthday yung channel. O, kaya nga, di ba? So, pag nakagraduate ka ng 100, automatic yan, magpapaano na yan. Kasi, you are now a YouTuber. Ayan. Ibibisayon mo ng imo channel, Mama Jen. Tapos, pag kunana ang sinurat mo dun, Mama Jen, ako kasi, sa bag ko, every time and then, talagang ang bag ko, may kada sayo na bag ko, ngayon ako sinotebook na saday. Kaya dito ko insusururat, intiro na password, nandoon intiro, password, accounts, yan. Kaya basi di ta malimutan, di ba? Kaya kung ayo niluluway te. O di, maihatag tato diretso. Basta ang details nyo guys, write down and correct. Lalo na ang address, kasi pag hindi nahanap ang address mo, di diri mo matanggap ang imo pin, di ka man makasweldo. Ayan, kaso wala po akong outgoing ngayon. Kaya nga Ate Els, mamaya na lang sa Globe, tawagan kita after my live stream. Tawagan kita sa Globe mo. Ayan. Okay. Mao na good host, kinuha ang name, tapos birthday, yes. Ano mo na yan, diretsuhin mo na yung mga ano mo, yung mga details mo dyan, pati address mo, birth date, yan. Then, cell phone numbers, ayan. I-edit mo na yan, parang bonggang-bongga. Ayan, Mama Jen, graduate ka na ng grade 1, kaya inaccept ka na ni Lolo Whitey for your road to grade 2 and road to graduation na. Ayan. Ayos si Mama Jen. In-email na ni YouTube creator. Basta everyday kayo mag-check ng email nyo. Ha? Ita-type nyo doon, YouTube creator, then search. Ayan. Kasi ako ganun ginagawa ko. Mao pati password pero address wara ko kabutang. Ay, ibutang mo. Mama Jen, ulita yan to. Pwede mo yun i-edit I-edit mo. I-edit mo. Basta YouTube creator ng email sa'yo, i-edit mo yon. I-edit mo pati exact address mo, ano mo doon. Kasi doon man maabot sa imo ang PIN. Di ba yung PIN number ng sa AdSense, papadaraan ka so ni YouTube. Pag monetize ka, yon may PIN yung sa AdSense, o ipapadara sa imo. Ang address ko, diri ko na ibutang ha. Ibutang mo. Ay, ba daw kayo di ba kasuldo, hindi kayo wala address. Ayan. I-edit mo yung ano mo, Mama Jen. Ayan. Mao, sige. I-edit mo. Balik ka ulit dito. Tapos ayusin mo pati address mo. Exact address. Ayan. Pati numero sa balay mo, ibutang mo. Kay para hanap nun ang iba. Diba? Sino nga yung YouTuber na na-monetize? Tapos,
ilang beses siya nag-request ng kanyang PIN kasi di man nag-arabot sa kaniya. Oh, so pang tulo, unabot na sa kaniya kasi di siguro nahanapan ng address, yun. So 3 times. Pero ano, may quota daw yun eh, may limit lang ang pag-request ng PIN. Kaya Mama Jen na pag may pinadara sa imo si YouTube, pag ikaw mamonetize na, ano, itago mo na god kay Buddy. Magkawarara yun, di kita masweldo, di kita makakaon sa Jabi. Manginaon kita sa Jabi kay nagsweldo kita, Mama J. Ayan, so Ate Emmy, hataw. Maghataw ka, hataw tayo. Ayan, so edit. Ayan, thank you so much. 3 million viewers and 2 million tamsak. Okay, patamsak ako guys. Si Miss Lai Balagtas in the house, pero baka busy team. Chubadi nag-email. Yes, okay. Yes, Mama Jen. Ayan, Chubadi. Ayan. Siyempre. Kaya 'di ba sabi ko sa inyo, i-ano din nyo ang Chubadi, i-download nyo. Doon sa Gmail nyo, nakakonekta yan. TubeBuddy. So, ako may YouTube Studio and TubeBuddy. Okay? So, ganun ang kakawin natin. Ayan. Ganun, Mama Jen. Ayan. YouTube, TubeBuddy, at saka YouTube Studio. Pag 100 na po ako sa kakulang ko na lang itanong, ano ba yun? Ate Emmy, ngayon muna Ate Ems, ngayon muna itanong para ahead of time maayos na nato. Okay. Niyan muna itanong kay basi maayos nato. Diba? Niyan ka na maghapot. Kay syempre may message man sa'yo si YouTube creator kasi naka 50 ka na. Ay, naka 50 ka na ba? Hindi pa. Pag naka 50 ka, 100. Wow, Mama Jen, congrats. Ayan. Si Mama Jen kasi sinipagan niya mangisda doon kay Elias TV. Kung saan na siya napunta na nagla-live stream na naisda din niya. Doon, nakakuha siya ng madami. Kaya, ang advice ko sa inyo guys, once na may nagla-live stream, tapos makapangisda kayo. Kasi sa akin, syempre, ang mga isda dito, ang mga beginners na lang din ang pumapasok kasi mostly, lalo ng mga friendship ko, they are also doing their live stream. So, nagkakasabay kami, kaya hatian mga viewers namin. Pero, still be connected. We are always be connected. Ayan. So, konektado kami lagi kahit nagkahiwa-hiwalay kami dahil sa live streaming, but still, we are still connected, okay? So, all the way, we support you also to the WH. Once na monetize kami din ay magsusupport sa inyo guys para sa WH nyo. Ayan. So, Miss Lai Balagtas, are you still there? Yes, si Miss Lai Balagtas is also a Bicolana. If I'm not mistaken, Miss Lai Balagtas is from Nueva Vizcaya. Ayan, nakapangasawa kasi siya ng taga Nueva Vizcaya, then may bahay na siya doon. Pero ang mga anak niya nandito sa Baguio nag-aaral sa St. Louis University. Ayan. So, congratulations to you, Sisi. Sooner or later, may graduate ka na. Maraming salamat sa pagtatyaga. Ayan. Always take care na lang sa trabaho mo dyan. At sana mamonetize ka din para makauwi ka na din sa pamilya mo. Ayan. Si single parent na siya ngayon kasi namatay yung asawa niya. Okay. So, thank you so much. This is 4 million viewers. And 2 million love of tamsak. Okay? Patamsak ako guys. Itamsak nyo si host para makita ni Lulu Whitey may nagtamsak man lang sa live stream ko. Okay? Napansin ko, hindi ko suot ang salamin ko, kaya pala ang labo ng mata ko. I'll get my eyeglass.
Ayan. I-defrost ko muna yung ano. Ayan. Tuwawa si Ate Evie. Ayan, nag-message na ayan, we're all in this. Ayan, Team Tube Buddy. Ayan, ayan, okay yan. Mama Jen, ayan, i-edit mo dyan. I-edit mo na lang dyan, Mama Jen. Okay, ayan. So, ayan, sinulatan na siya ni Tube Buddy. Ayan, congratulations to you, Mama Jen. Okay, thank you. Daghang salamat. Ayan. At mga kinaunan, ikato sa lababo, doon namang hurugas. O, tingnan mo, ngarag sihos. Okay. I-defrost ko muna ang ano ko. Karne. I-defrost ko ito. Spare ribs. Ayan. Sana kayo? Nandiyan pa ba kayo? Ayan. So, si Mama Jen, going straight, going stronger ang kanyang channel. Ayan, susunod na niyan si Ate M. No, Ate Ems. Go lang tayo, Ate Ems. Ayan. Walang bitaw eh. Nasimulan na natin, tapusin na natin. Ayan, ng bongga. So, 3 million in the house and the 2 million love of thumbs up. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan. So, ituloy-tuloy lang siguro. 2:30, 2 hours. Ayan, Ate Ems, kadikit mo ba si Alias TV? Elias TV. Punta tayo kay Elias TV, ipa-shoutout kita doon. I-stop ko ang live streaming ko ng 2 hours or kahit 3 hours siguro ako. 3 hours. Kung magti 3 hours ako, mag-i-stop ako ng 4. Aabutan ko pa si Elias. 3 o'clock ang start niya kasi. So kahit mag 3 hours ako. Pero mauna na kayo kay Elias TV. Mama Jen, ipa-shoutout mo doon si Elias TV. Hindi kasi ako pwede mag-open ng desktop ko. Check ko lang po. Ayan. Mo Elias TV ha. Ito ho ang pangalan niya. Elias TV. Ayan. So, Elias TV. I-check mo Mama Jen kung hindi mo pa siya na-subscribe. Ayan, i-subscribe mo. Then, puntahan natin siya mamaya. Kahit iwan nyo ako, mauna kayo doon. Then, magpa-shoutout kayo. Then, sabihan mo, galing kami kay Bicola na ako vlog. Ayan. So, patulong naman. Ayan, sabihin nyo, pa-help naman. Pa-help naman, host. Ayan, galing kami kay Bicola na ako vlog. Ayan.
So, nandyan sila, nagmamahalan, magmahalan kayo. Ayan, yes, yes, yo, magmahalan kayo. Ayan, aha. Pwede ba akong gumawa ng gawaing bahay? Ayan, okay, sige, Mama Jen and Ate Emmy, you can go fishing na. Dito lang ako. Dito lang ako, kahit i-ano ko to, kahit i-silent ko to, nandito lang ako. So, you can go fishing para makadagdag sa mga bananas nyo. It's okay for me kasi at least ako, WH na lang ang inaano ko. So, pag gusto nyo pumasok-pasok ulit kayo dito mamaya, balik kayo. It's okay. Basta ako, itutuloy ko lang ito. Then, na maka 3 hours man lang ako para mamaya makadagdag ulit ako ng hapo sa live stream ko ng gabi. Kaya i-go na natin. No guys, i-go na natin. Continue lang si host. Basta kayo mangisda kayo, no? Pag papasok kayo kay Elias TV Plus, i-ano nyo na lang na galing kayo sa akin, ha? Para i-help kayo ni Alias TV. Okay? Okay, i-mute ko muna ha. I-mute ko muna ang i-mute ko lang yung microphone kasi kaipuhan ko na. Need to fix some things talaga. Kasi, ayan, madaming hugasin, madaming maghuhugas muna si host. Ayan, so dyan na lang kayo, mangisda kayo sa iba para makadami kayo. Okay? So, nandito lang naman ako palagi para sa inyo. Okay? So, magkita-kita tayo kay Elias. Basta ituloy ko lang ito na kahit man lang maka 3 hours ako. Okay? Ate Ems, okay ba? Ayan.
Okay, Mama Jen. I-ano ko, loading po kay Elias TV. Okay. Saglit lang ha. Si Mama Jen. Saglit Mama Jen. May atog na burungan pa ako. Sa tubadi ay inosentihan. Okay lang. Okay. Wanting to join the rest of your members, feel free to sign in. Ay, ano lang ito. Forums. Ay, wag ito Mama Jen. Invitations lang to. Wag na. Wag ka dito mag-ano. Pag ang email sa'yo is i-edit sa'yo yung information, yun ang gawin mo. Pero ito, parang invitation to. Bali, may kasamahan ka dyan. Hindi kami nag-join dito sa TubeBuddy Forums. Wag ito yung TubeBuddy Forums. Wag yan. Itong TubeBuddy to me, ayan, yung TubeBuddy mo yan. So, i-download mo ang TubeBuddy mo para may sarili ka. Wag kang mag-a-attend dun sa forums. Fill up lang, di ba? Di, Ate Emmy, yung email mo, may i-email sa'yo si di ba, yung Gmail mo. Meron dong merong i-edit mo yung personal mo na email, di ba? I-edit mo doon. So, di ko kasi maano kasi nandito yung ko saglit. Ko ha. Saglit dito sa tab. Okay. So, let's go to our Gmail. Punta ka sa Gmail. Gmail ate. Ayan ang Gmail, di ba? Ayan. Huwag ka dito. Di ka mag-fill up dito kay ano pa lang yun. Di pa man yun ang sinend sa imo ni ano. Ito Ayan. So, di ni kita ma-remod. Di ni kita ma-connect tuloy. Ayan. Shout out kay Kapitan Rupinyana, nag-i-emote kami. Ay, hello to you, Kap! Kap, hello to you. A very good, officer. Ayan. So, ito, Ate Emmy. Mama Jen pala, Mama Jen. Punta ka sa Gmail mo. Gmail. Ayan. Di ba sa Gmail? Ma-emote mo sa Gmail. Na-emote mo yan to sa right side. Mayon dito sin. Isara ko ini. Para ma-emote mo. Ayan. So, go to your right side. Ma-emote mo dito ang profile picture mo sa imo Gmail. Pindutin mo siya. Pag pinindot mo siya, manage Google account. Ayan. Click mo, manage Google account. Ayan. I-manage mo ang Google account mo. Ipindot mo siya. Ayan na. Bikola na ako vlog. Diba? Nagpa-emote. Bikola na ako vlog. Mama Jen. Ayan. Diba? Manage account. Pindot. Maluwas ang account mo. Pag luwas ang account mo, personal info. Ayan. Personal info. Ayan, yan ang personal info ni host. Ayan, na-emote niyo. Yan, you need to edit all the information. So, ayan ako. Lahat ng information dyan is talagang, ko yan. Naka-edit, even the address, ayan. Email address, ayan, nandyan. Okay, so guys, ayan, even the Yahoo email, kinukuha yan, malabo. Okay. Sige, isend ko na lang ito sa'yo mamaya sa, isend ko na lang sa'yo mamaya sa iyong, pero sundan mo sana ako di ba? Manage your account. Punta ka sa Gmail. Ayan, so punta ka ng Gmail, balik ulit tayo. Hala, pati sa Yahoo, wala na ako Yahoo. Gawa ka ng Yahoo, hindi ka makasweldo sa YouTube. Ayan. Pero ako ay backup, lang yan.
back up Yahoo, yung Yahoo ko talaga, pero hinihingi. Ayan. So, going to back again ha. Punta ka ng Gmail. Gmail account mo. Ayan. Click mo yung profile pics mo sa account mo sa Gmail. So, i-click mo siya. Pag na-click mo yung account mo, oo, sige. Basta sinasabi ko sa'yo. Ayan, pag na-click mo yung pangalan mo na Mama Jen, i-click mo siya, di ba? Yung picture mo. So, nakapunta ka na doon. I-click mo siya, manage account. So, lalabas sa'yo yung ito. Naimod mo? Di man malabo eh. Naimod mo, Mama Jen? Ay, excuse me. Mama Jen! Naimod mo? Pero malabo din eh. Ayan, malinawon man ho. Malinawon man sa camera ni host kay Kuan. Ayan. O, di ba? Oh. So, ayan. Ayan, so shout out to Kap. Maraming salamat sa iyo, Kap, for staying on my live stream. Thank you, Kap. Ayan, so punta ulit tayo doon. Ano, Mama Jen? Mamaya na lang siguro, Mama Jen. Ano na lang kita. Video call na lang kita sa Messenger para at least alam mo, masundan mo ako. Okay? So, mamaya na lang. Dapat maiano nyo talaga yung manage yung account nyo. Kasi nandoon, pag clinic mo talaga yung picture mo, manage your Google account, nandun lahat. You have your personal info, data and personalization, nandyan, then your security. Ayan. Kasi dapat ikaw lang ang makaalam na yung password, even your Gmail account. Kasi pag dumating yung PIN, kahit sino pwede siyang anuhin. Kasi yung PIN is nasa sayo yan. Okay? So, pagdating naman dun sa data personalization, you have to on your web and app. Yung web and app activity mo is on. Location history, nakapost siya. YouTube history on. Ayan. Add personalization ads. Google show you are personalized. Ayan. Dapat personalized siya. It's on. Ayan. So, darating dyan lahat ng mo, Mama Jen. Okay? Then, your security. Ayan. Yung security mo. Signing in to Google. Password. Ayan. Yung password dapat alam mo. Use your phone to sign in on. Ayan. Two-step verification on. Ayan. Security code. Ayan. Mayroon dyan. Basta marami. Tapos mayroon dito payments and subscription. Ayan. So, wala pa yan. Kaya di pa tayo mga... Basta yung personal info mo dapat nakalagay doon. Okay? Para at least, pag naano tayo doon, na-edit yan kasi kailangan natin yun, di ba? So, kailangan natin yung ma-edit yung ating account. Ayan. Ayan. O, tingnan mo. Nandyan yan, ate, nandyan yan lahat. Tingnan mo ako. Nandyan yung address ko. Nakita mo, Mama Jen? Are you still there? Ayan, o. Nandyan yung account ko, yung address ko. Malabo daw kay Mama Jen. Okay. Ayan. So, ayan yung address ko eh. Ayan. So, ganyan ang gagawin natin mamaya. Ano na lang tayo, Mama Jen, through email through messenger na lang. We can talk through messenger na lang po. Okay? So, tapusin lang ni host yung live stream. Ayan. So, thank you so much. Sige, check ko. Okay, Mama Jen. Ayan.
Pero malabo din eh, sabi niya malabo daw sa phone niya. Okay, so noon, okay, it's okay Mama Jen. Basta, yun talaga, for security reason, you have to write down your Gmail account kasi para mamaya, nakalimutan nyo, ano ba ang Gmail account ko? Ano ba yung password ko? Hindi tayo nagswireldo, di ba? Siyempre, di ba, pagdating ng panahon, kailan mo pa siya aayusin? Habang maliit pa yung banana mo at still growing pa lang ang channel mo, ayusin mo na hanggat maaari ang iyong account. Yan, para wala tayong maging problema. Ayan guys, so big shout out to everyone. Shout out also to Ate Grace. Thank you so much to you, Ate Grace. Maraming salamat. Ayan, soon. Magkakaroon na din ng channel ang aking cousin. Ayan. So, ayan guys. Also support Ate Grace kung magka-channel na siya. Hopefully, next week mayroon or bukas mayroon na siya. Igawa na siya ng kanyang Google. Nagagawa siya ng kanyang Google para naman magkaroon na din siya ng account niya. Ayan. So we are now 3 million in the house. Thank you so much. And the 3 million love of Namsak. Thank you so much guys. Okay, again, I will be doing again my live stream at 7 p.m. Philippine time. So I'll see you around on my next live stream. But I will continue my live stream today up to 3 hours. Okay? So that we can go fishing. Sasamahan ko kayo sa mga nagla-live stream. I will ask a favor to help you guys para maging grade 2 na din si Mama Jen at si Ate Ems ay maging grade 1 na din siya. Okay? So guys, take note. You have to edit all your informations regarding your email and your channel. Okay? Huwag natin papalit-palitan yung mga Gmail natin kasi kung ano yung naka-record sa mind ni Lolo Whitey, yun na yun. Unless na maging Alzheimer si Lolo, pwede tayo magpalit, di ba? Pero si Lolo, very, very matalino, di ba? So, yung isang account namin na Taraki Warrior is going to be monetized. But natagalan kami mapamonetize yung isa naming channel dahil nung kasagsaga noon ng yung isang nauso noon dati na may mga more on photoshops yun, puro lang doon photography. Ang dinadownload namin is about photography. Yun yung una naming account ng husband ko, okay? So, ngayon, nakalimutan niya ang Gmail doon sa isa. So, nag-apply kami ng AdSense, but then, hindi ina-accept ni Lolo kasi nga, kailangan naming mahanap yung dati niyang Gmail. So, nagkalkal kami, good to say, na nahanap namin, nakalista doon. Kaya mas maganda may listahan kayo. Kasi ako ganun. Lahat dyan ng bag ko. Pag iba ang bag ko ngayong araw, may notebook dyan na maliit. Kasi kung ano yung itinerary ko, nakasulat talaga dyan. So ganun ang gawin nyo guys. Magbili kayo ng notebook na para sa YouTube channel nyo kung ano nangyayari. Ayan, dyan isulat nyo lahat ng account, password nyo, ayan. And be sure na hindi pa gala-gala yung inyong notebook. Baka may makapulot. Diba? So, always keep in touch naman sa mga things natin. Be attentive. Okay? So, yan lang ang maispapayo ko. Ayan, grade 1 po. Ha, ha, ha. Ayan, grade 1. Si Ate Amy. And Mama Jen is on to be her road to grade 2. So big shout out and a congratulations in advance, Mama Jen. So keep going lang tayo guys. Be positive and just do the right thing. Okay? Just do the right thing. Pag kayo ay tumapik, huwag mag-iwan ng buntot. Diba? Ang ibig sabihin ng buntot, when your comment regarding the videos, it should be according to the videos that you have been played, okay? Don't comment in a single word, but make it in a simple sentence, okay? So, simple sentence, di ba?
Hindi single word. Kasi ang iba, yes, nice, awesome, yan. So, that's a spam. May spam siya, guys. Ngayon, dinikit mo siya, but din yung dinikitan mo, pag gising sa umaga, laglag ang saging. Kinain ni Lolo. Parehas kayong malalaglagan. Kaya, be sure it. Choose the shortest video in the channel, then pull watch before you comment, and before you push that red button. Okay? Yun ang pinakamagandang process on how to subscribe. Okay, guys? Para kasi darating din kayo sa point na you are doing also the live stream, and whatever knowledge that you have been earned, it will be shared to those who are the beginners also. Okay? So dumadami ng padami ang vloggers. Okay? So kayo, nauna na kayo sa kanila, nandito na kayo sa loob. So, ano pang hinihintay natin? Itodo na. Ayan. Itodo na. Todong-todo ng bongga. Ayan. So, sasabihin nila, ang vloggers, ganyan-ganyan lang, di ba? Pag nakakakita sila na nag-video somewhere, any places in the world, sasabihin, ano ba yung ginagawa niya, di ba? So, parang kaikikan lang. No. Being a vlogger is very hard. Okay? Hindi nila alam kung anong pinagagawa natin dito, di ba? Para lang makakuha tayo ng ganitong kalaking subscribers. So, proud to say, heads up tayo dyan, di ba? Kasi ginawa natin ang lahat para maging certified vlogger tayo in the future. So, ganun lang. Hayaan natin yun. Pag ikaw ay pinansin ng mga human CCTV, it's okay, di ba? Wait and see na lang. Di ba? Sabi nga, keep talking behind my back and see me bless in front of your face. Okay? So, ganun tayo. Ate Emi, sige naman, ngarak-ngak ni Ate Emi, pataba tinawa. Diyos ko. Ayan. So, Ate Emi, thank you sa'yo. Nandiyan ka pala kay Kap. Ayan si Kap. Thank you, Kap. Maraming salamat sa pagsubaybay. Bicolana ako vlog. Maraming salamat sa iyo, Kap. Ayan. Malay mo, one of these days, si Kap Propeniana is also a vlogger. Diba? Kapitan ng mga vlogger. Ayan. Diba? Kap on the go. Ayan. Dapat ganyan ang title ng channel ni Kap, diba? Kap on the go. Okay? So, hoping and looking forward for your channel, Kap. Sana maingganyo ka rin, maging vlogger ka para mai-flip natin ang turismo sa Bulusan. Okay, Sorsogon, proud Bicolana. Team Oragon, big shout out to you. Ayan, Miss Lai is from, I think Miss Lai is from Camarines Sur. Okay, but she is staying in Nueva Vizcaya. Ayan, igurot namin. Kakailan kabsat. Naimbag na malam. Ayan, kabsat kailyan. Naimbag na malam. Kanya yung amin. Ayan. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyo sa pagtutok sa channel ni Bicolana Ako Vlog. Ayan, si Ate Emmy, laging masaya yan. Hindi pa ako nakikita ng aking mama Ping na nag-live stream kung ano-anong pinaggagawa ko, but still, sooner or later, they are going to be proud of me. O, diba? Malay mo, ma-viral tayo. Di sikat-sikat tayo, diba? O, na-viral, isang bulusenya na vlogger. Ayan. Kaya tingnan natin. Ayan, tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng ating pangarap. 'Di ba? Libre lang mangarap. Huwag kang mangarap na hindi ka gagalaw dahil ang pangarap mo ay tanging pangarap lang. Pero pag nangarap ka, sabayan mo ng sipag at tiyaga, ang pangarap mo ay mabubuo. And it turns into reality. Ayan. Dreams come true in reality, 'di ba? So, ang buhay ay ganyan lang. Hindi problema ang buhay. Bagkus ang buhay ay masaya.
Okay? Life is not a problem to be solved, but life is a reality to be experienced. Ayan, di ba? Haha! Nosebleed na naman yata ako, Miss Emmy. Nasaan si Dom's Lucky? Ayan, si Dom Lucky is from Germany. Mr. Adrian Rodarte is all the way from Texas, USA. Haha, big check. We have many human CCTV. Yes, it is. That's true. And that's the reality and life. Diba? Makatotohanang human CCTV camera. Yan ang hindi nalulubat na CCTV camera. Ayan. But when karma is on their way, human CCTV camera can be turned off. Okay, so that's it. Leave it behind. So be it. Ano man ang gawin nila na mga human CCTV sila, wa akong pakels. Ayan, baka sabihin ko pa sa kanila, baka ni men, he subscribes ni men. Ayan. Kaya sa dami ng CCTV camera, ayan, ang mga ex ko sa buhay, ayan, mga CCTV camera, thanks to you, I've been coming back stronger than ever. Okay, ganon tayo, Ate May. I like human CCTV. Si Ate May. Asan si Mama Jen? Mama Jen? Mama Jen, nandito na. Human CCTV na ang ating topic ngayon. Ayan. Di ba kagabi tawa ako ng tawa, sabi ni Habi. Wala na kayong ginawa kundi tumawa. Di ba? So, syempre ayaw niya. Ako naman, gusto kong maging masaya. So, bahala man siya kung magalit siya. Basta ako tatawa ako. Kasi nakakatawa naman talaga yung viewers natin kagabi na si Lucky Dom. Ayan. So, nasaan na si Mama Jen? Ganun lang ang buhay, Ate Ems, di ba? I've been so many failures in life. Maraming nanlait, maraming humusga, but still, I'm here. Facing you right now. Di ba? Ang daming nanghusga, ang damang nanglait sa'yo, kinundi na ka pa. No, I'm not that like a bad girl. No, I'm not. Sila lang ang tanging naging nagpasama, di ba, Ate Ems? Kasi tayo naman ay makatao lang. Sa makatao lang tayo, di ba? Walang masamang magmahal. Ang masama lang, nagmahal ka ng maling tao. When in terms of love, ganun talaga. Walang masamang magmahal kung ang tao mong minamahal ay tama. Pero pag mali ang minahal mo, my goodness, human CCTV were coming over to your face. My goodness, may nakabutang na join our community. Yes. Huwag kang mag-join sa community ng TubeBuddy, Mama Jen. You have to download your own TubeBuddy para lang sa channel mo. Kasi mamaya, na ng booth, yung mga booth na pumapasok, baka mawala ang channel mo, Mama Jen. So, ingat-ingat tayo. That's only an advertisement, whether you like to join or not. So, ako kasi hindi ako sumali sa mga ganon. Kasi, pag napasukan ka ng booth, delikado ang channel mo. Bigla ka magbo-boom. Tapos, pag na-find out siya ni Lolo Whitey, it would be forever ka hindi bibigyan ng Gmail account. Ayan. Hindi ka makakapanibago ng channel mo. Okay? Nag-install na ako pero doon lunuwas ang message nila. Okay, i-cancel mo lang yan, Mama Jen, TubeBuddy. I-cancel mo lang yon, tapos i-registered mo lang yung mo. Ang i-registered mo lang yung account mo. Ayan. Kasi pag may Gmail account ka, pag dinownload mo ang TubeBuddy, inopen mo siya, direct na yan. Kasi bigay yan ni Lolo Whitey. So, connected yan. Pag dinownload mo ang YouTube Studio, TubeBuddy, direct po yan mag-open. Ayan. Daw, sugadsan si Charo Santos ka na, ha. Mama Jen, ayan. Ayan, si Charo Santos talaga ako, Charo Santos talaga ako, charot.
Yes po, check na check. Ayan, 'di ba? Huwag tayong magpadala sa mga taong mapaghusga. Bagkos maging malakas tayo para harapin lahat ng negative vibes na binabato nila sa atin. And you can be stronger, 'di ba? Ako noon, grabe, 'di ba? So sa tinagal ng panahon, pinatibay na ng panahon si Bicolana ako vlogs. Sa daming nanira sa akin at pag umuwi ako ng bulusan, did I say, "Do I know you? Have we met before?" Ayan. Ganon na lang ang masasabi mo sa sarili mo. Do I know you? Have we met before? Yan, gano'n na lang, 'di ba? It's a joke. 'Di ba? Gano'n na lang ang ginagawa ko. I need to enjoy my life, 'di ba? So, sabi ko nga, kung ano man kami ngayon ng mga kapatid ko dahil sa pagsisikap namin yun. No other the less, no other one, no one na talaga na we succeed our own talaga. Even my mom gets sick for how many millions na ginastos namin and thousands. We do it our own. Okay? So, kung sino man ang nanira sa akin, ask me and I will answer you. Ganon ang buhay, Mama Jen and Ate Ems. O, di ba? Kasi ang daming human CCTV and sa bulusan, ang dami. Kahit saan sulok ng bulusan meron. Dadaan ka lang, tapos paglingon mo, naku, ang mga CCTV, nagkukuriktahan na ng kanilang wifi. Ayan. So, that's it. And that's the reality naman, di ba? Crab mentality, and that's a baryutic attitude. Okay? That's baryutic attitude. And we are living in a city. So, that's why we are not a baryutic. We don't have any baryutic attitude. Okay? So, let it be. Mag-chismis kayo dyan. It's okay. It's your own. It's not mine. So, gano'n, di ba? So, binibless niya man yung mga taong mapagpakumbaba, di ba? Oo, di ba? So, ako noon, ang mga nanakit sa akin, nagchismis sa akin, pinatawad ko na sila. Aywan ko lang kung pinatawad sila ng Panginoon, okay? Kasi, once you are condemned someone or anybody, you are condemning your Lord, not the humans. Okay? So, di ba nasa Bible yon? Kinundina mo yung isang tao na wala namang ginawa sa yung mali. Di ba? Walang ibang kinukundina mo kundi ang Panginoon. Kaya may karma is for real. Talaga, totoo yung karma. Okay? So that's it. Na-share lang napag-usapan natin Ate Ems. Napag-usapan lang natin, but still, we are a good people of Bulusan. Okay? Okay, so Mama Jen, thank you. Ayan, naka-download siya ng TubeBuddy. Yung TubeBuddy, doon nyo makikita yung mga achievements nyo, di ba? Pinapadalhan kayo ng nyo, pag nakailang watch yung views nyo, may certificate kayo. Si Mama Jen, for sure, mayroon na yan yung certificate mo na nag-like ako sa testimonial nila tapos nag-sub ako, binawi ko Yes, ako ang nilike ko lang talaga, ang sinubs ko lang talaga is si YouTube creator sa videos kasi nandoon yung mga tutorial nila sa YouTube creator account, channel niya, YouTube creator. There are so many tutorial regarding channels, YouTube channel, how to download videos, how can you upload videos, and paano mo ma-download na mas maganda. Yun. Si YouTube creator, isubscribe nyo. Marami kayong malalaman doon kasi doon nakasubscribe ko din yun. Ayan. So sa TubeBuddy, no need to subscribe. Only the YouTube creator, Mama Jen. Okay? So, ayan. We are now 5 and the 3 million love of Damsak. Install ko din ba yung YouTube creator? Hindi na. May channel siya sa YouTube. Hanapin mo. YouTube creator. May channel siya sa YouTube. YouTube creator.
YouTube Creator Channel. Ayan. Yun ang isubscribe mo, Mama Jen. Ayan. Kasi maraming ano doon, maraming tutorial. Kung may gusto ka malaman, may mga tutorial siya. So, yun ang i-ano mo. Ako sinubscribe ko yun. YouTube Creator Channel. Ayan. Diba? So, sinubscribe ko yun. Okay, so we are now 5 million and the 3 million love of Damsa. Ayan. Sino kaya yung 5 million? Ano, ang dalawa si Ate Jen at si Ate Emmy. Ang pangatlo ay sa Starlatan. So the second one, hindi ko alam. Ayan, so Ate Emmy, thank you so much. And Capro Peñana, are you still there? Ayan, si Capro Peñana nanonood sa atin, guys. Big shout out to you. Kapropeniana. Ayan. Si Kapropeniana, ang wife niya is kabatchmate ng Mahadera. Ayan. Okay, di ba? So, thank you to you, Mr. and Mrs. Rupiniana, for having you here. Stay tuned to my live stream. Big shout out to everyone. Okay, so, Mr. Adrian Rodarte, naka-BG lang siya. Kaya pala 5 kayo. So, naka-BG lang siya. Nag-message siya sa messenger. Nag-notify sa akin. So, thank you. Big shout out to you, Mr. Adrian Rodarte, all the way from Texas, USA. Ayan. Ayan. Sana pag na-monetize ako, Mr. Adrian, batuhan mo rin ako ng dolyares. Diba? Super chat ang tawag doon. Diba? Pag mag-super chat sila, isa shoutout mo ng bongga yung nagsusuper chat sa'yo. Then, para makakuha ng subscribers. Ayan. Para makadami. But Mr. Adrian is his road to grade 3. Yeah. I think she has 278. So maybe. Okay. And Mama Jen is on to be on her road to grade 2. Ayan. Ay my God. Sana may net ako mayang gabi. Kaya nga, mga Ate Ems. Mayroon kanyan, Ate Ems? Mayroon? May net kanyan mamayang gabi. Bakit? Saan ka pupunta buka? Ay, ano, may mga viewers ba tayong bago? Ayan, si Kap, pinabview mo na. Sana kumadto ka kan Ate Grace, pero ngayon daw si Ate Grace, brown out. Si Ate Grace kasi gusto niya magkaroon din ng YT, YouTube channel. Pero wala niya kasusugi ang Gmail, kaya sabi ko, pahimo ka na lang kan Meg. Kasi si Megan, gamay-gamay na din yung So, ayan. Maging tayo, positibo lang tayo. Ano man ang sabihin nila na buang na kita, singkapang video, okay lang yun. Oo, buang na buang kami sa mga dolyares na maabot sa amo. Fight, fight, fight. Ayan. So, fight, fight, fight lang tayo. Mama Jen, mauli ka sa Bicol. Ayan, i-video mo na pag mata mo na pagkaaga. Good morning, people! We are now having our breakfast fresh from the farm. Ayan, Mama Jen. I-video mo lahat ng pangyayari sa buhay mo. Okay, so download lang tayo ng download ng videos para dumami ang ating video sa ating channel. Okay? Sooner or later, magiging viral din tayo, di ba? So, ako ang mga channel ko, nakikita niya na sa screen ng YouTube channel. Mostly ng videos ko nandoon na. Di ba? Pwera pa doon sa searchable account. Nandun na talaga ako sa nasa screen na ako. Pag pumunta ka ng YouTube, nandun na din yung mga videos ko. So, napunta na ako doon. O, malay mo, tayo, di ba? Ma-viral din tayo. Kaya, mas maganda na ang i-download natin is sariling videos natin to avoid mistakes and makabiolate tayo ng rules and regulation. Okay? So, be sure, guys, when you are downloading your videos, be sure that you are going to put in there na no, it's not made for kids. Yes? Kasi dapat nating i-edit yun. But if your videos hindi inaasahan, di ba, like celebrations, there are so many kids na makikita, di ba? So you have to indicate that it's made for kids. Ayan. So pwede silang panoorin, lalo pag parade, drum and lyre, yan, di ba, puro kids.
You can also edit and put in there, it's made for kids. Okay, guys? Ayan. Para at least naman, maano kayo dun sa mga rules and regulation ni Lolo Whitey. Okay? And be sure also, kung video kayo na hindi kayo nagngangawa sa video, although the pictures, tas i-edit ninyo into videos, be sure that the music background is not a copyrighted, di ba? Kasi maka-copyright kayo. But it's okay to be copyright kasi when it comes to mga 1 month before the monetization, you can turn off or you can mute or either you can change the background music. Okay, guys? So, pag magagano na kayo, you can also edit it on the phone, through phone, or much better on laptop, okay? Or desktop. So guys, we are now 3 million and the 3 million love of Damsat, okay? So we are now 2.5 hours, okay? So we have 40 minutes more to go, okay? We can go fishing somewhere also so that we can gain some more fish. Mag-fishing kayo. Ayan, Ate Ems. Nag-loading ba sa'yo si LSTV? Magla-live siya ng 3 p.m. Ayan, nag-start na siguro. I don't know kung magla-live siya. So, hindi pa naman try, itingnan ko kung na. Wala pa. Wala pang notification si Elia sa akin. Hindi pa siya nag-live. Aldrin Davidson. Wala pa. So, nagno-notify naman. Basta, i-bell nyo yung nyo. Magno-notify naman yan sa inyo, di ba? So, this is it, guys. Ayan. So, Ate Ems, thank you. Maraming thank you. I-video mo. Pag bumakal ka Sinopia, i-video mo. I-video mo na bumili ka ng tinapay. Para at least may video ka na naman na i-download. Ayan, bili tayo kung saan makikita ang pinakamasarap na hopya sa Bulusan. Okay? So, thank you so much. Okay, guys. Ayan. So, 30 minutes more to go tayo, guys. 40, I think. Yeah, 40 minutes. So, magti 3 hours ako ngayon. Then, I will continue my live stream at 7 p.m. tonight. So, bubuksan ko ang desktop ko. Mangingisda ako kay LS TV. Mangingisda tayo kay LS TV. Thank you so much. Ayan. Ate Emmy, Mama Jen, Abu Dhabi, Ferdinand, Lai. Who are the others? Okay. So, ayan. Maraming salamat. Nandiyan pa ba kayo? Sana mainit ako mayang gabi. Oo, mayroon yan, Ate Ems. Magkakaroon ka niyan. So, brown out kasi dyan, di ba? Lagi na lang brown out sa Bulusan. Ano ba yan? Yung buho ko, uruban na. Okay. So, yan ang gagawin natin. Magpakakatatag tayo sa ating YouTube. Ayan, mag-YouTube tayo. So, ayan, we are now 4 million in the house and the 3 million love of thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan, daghang salamat kaayo. Ayan, agyaman tayo. Igurutang Bicolana. Ayan.
3 million viewers. Ayan. Nagparatinawa naman si Ate Emmy. Ayan. Okay, so we are now 3 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Ayan, thank you so much sa lahat. We are now 4 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. So, Ate Ems, ano ko muna, tatapusin ko lang yung 3 hours, then stop. Mag-end ako ng live stream ko ng 3 hours. Mag-3 hours ako or 4 hours. Ano kaya? Pwede ko naman siya ituloy. Pwede ko naman siya ituloy pero kailangan kong samahan kayo kay Elias TV para maka-push ang iyong channel. Okay, so we are now 4 in the house. Thank you. Okay. K. Another 2 case coronavirus brain. Ayan, so 30 minutes pa tayo, Ate M. Saglit lang ha. Mag-ano lang ako. Mag
Ate Emmy! Okay. Okay, dito lang ako kasi pagawa ako ng tiles ng bahay kubo ko. Ay, wow! Ang galing naman ni Ate Ems. Nakamerindal na sira. Okay, salamat. Makauna kaya rest ko na maya masunog ako basur pag medyo di maaraw. Okay, Ate Ems, diyan ka lang. Naghuhugas ako. Naghuhugas ako kasi itapusin ko lang yung 3 hours then makaano na or i-continue ko lang hanggang makaabot ako sa 4 hours then eh i-stop ko na kasi magluluto na ako ng maaga kasi para maka-live stream ulit tayo, 'di ba? Makadami-dami tayo. Okay. So diyan ka lang.
Ate Emmy. Oh, namitas ako sini. Masiram ini sa tinula. Tinulaan suda mini yan. Ayan. Tinula with sayote tsaka ito. Flowering fichay. Ayan. So, dyan lang kayo.
Thanks to you, Sisi. Hello, Mr. Dom Lucky. How are you? Ba't wala ako? Ba't wala ako, guys? Wala ako. Nakita niyo ba ako? Ayan, I'm just cleaning my comfort room. Ayan. Thank you, Sisi. Welcome back. Ayan, si Mr. Dom Lucky is all the way from... Saan ba si Mr. Dom Lucky is from Germany. Ayan, hello to you, Mr. Dom Lucky. Thank you for the time, Sisi. Okay, we have 20 minutes before I end the live stream, guys. Then I'll have my next live stream at 7 p.m. tonight, okay? So abangan nyo ang aking live stream at 7 p.m. So I need to end my live stream at 20 minutes. In 20 minutes time, I'll be ending my live stream for this afternoon, and see you around on my next live stream at 7 p.m. Pinas time. Welcome back to you, Cici. Thanks God you are safe. You have a safe flight going back to Dubai. Okay. So God bless you always, Sisi Gara Dishes with Love. Okay. So Sisi Gara Dishes with Love is 456. Ayan. Thank you, Sisi. Maraming salamat sa suporta. And Mr. Dom Lucky, thank you so much to you. Are you still there? Thank you. Okay, so banana from Mr. Dom Lucky. Okay, need to mute my
Okay, thank you so much guys. I'll see you again on my next live stream at 7 p.m. Pinas time. Okay, so goodbye everyone. See you again on my next live stream. Bye-bye. Diba?